Mga paps, ang tutorial natin ngayon ay change oil naman ng Aerox. Ito yung mga gamit natin. Ngayon, ito yung drain. Ito. Yan. Luwangan lang. Gamit ang 12mm na T-wrench. Yan, after nun, drain mo lang yan. Sa mga Aerox 155 ka. Tapos, buksan mo itong takip. Yan, ito yung takip niyan eh. Yan. Para tumagas yung langis. Ito yung malinis na Aerox ng kumpare ko. Tapos, after nun, dito tayo sa kabila. Ito naman yung drain plug para sa engine. Ito. Yan, ito linuluwangan ko. Ito ang drain plug para sa engine. Yan. Drain mo lang rin yan. Oh, dumi. Dirty na. Dirty. Kulay itim na siya. Tagal na kasi hindi pinalitan eh. Yan. Ito naman yung niya. Dito yung refill. Magre-refill ka ng engine dyan. Sa gear oil, ito lalagay natin. Yamaha. Yamalube na gear oil. Tapos sa engine oil ito. Automatic. Yamalube fully synthetic to. Ang ilalagay ko dyan 900 ml kasi 1 liter to, may matitira dito. Tatakip ko na. Pag na-drain na, takip na natin. Yan. Gamit ang 12mm. Gamit ang 12mm na T-wrench. Tapos, ikat mo lang to. Dalawang ganito Dalawang ganito na ilalagay ko. 100 ml to. Pero naka-indicate dito 150, pwede rin. Yan. Pag 150 kasi, pwede kang magtira ng kalahati. Tapos tatakip ko lang. Yan. Tapos lipat na tayo dun sa engine oil. Sa engine oil naman, ito yung drain plug nya. Tatakip mo lang rin siya. Yan. Yan. Tapos sigpitan. Yan, refill na natin to. Gamit ng mahiwagang imbudo. Lagay yung 900 ml na Yamalube. Mas maganda talaga yung Yamalube sa mga automatic. Kasi fully synthetic nga siya. Tapos, blue core. Di ba ang meaning nga ng blue core is more power, less fuel. Yan. Para malinis pa rin.
Kulay blue talaga yan mga paps. Lalagay lahat yan, 900 ml. Kasi nakalagay naman dito yan oh, sa takip. 900 ml. Yan. Ganyan lang kadali mga paps. Paano mag-change ng engine oil tsaka change ng gear oil ng Yamaha Aerox. Yan. Tapos ayan, ganun lang mga paps ha. Kung paano mag-change oil at saka change gear oil ng Yamaha Aerox. Tapos tapon natin yung mga langis. Hindi pwedeng ilagay kung saan saan yan. Okay, subscribe na lang channel ko mga paps. Tsaka pa-click na lang rin yung notification bell. Thanks for watching.